Hello guys, good morning. This is me again, LAKWATSERA, and welcome to my channel again. Time check! It's 5:30 in the morning pa lang guys. Pero kailangan na po natin maggayak dahil maglalakwatsa po tayo today, going to Yellow Dragon Stream and Waterfalls dito po sa Hong Kong. Kasama ko ulit po yung mga buang kong kaibigan guys. So magagayak lang po ako and see you later. Bye! Okay guys, nandito tayo ngayon sa Tung Chung MTR Station, Exit A. Paglabas nyo po guys ng Exit A, just turn to your right side at sundan nyo lang po ang babaeng naka-orange na yan dahil siya po ang magdadala sa inyo sa tamang daan. So see you later guys, let's go! Pagliko nyo po sa part na ito guys, dire-diretso na lang po ang lakad niyan hanggang sa ma-reach ninyo ang isang picnic site at nandun po ang ating starting point. So guys, see you later. Let's go! Bago ang lahat guys, mag-almusal muna tayo para meron tayong lakas sa ating bakbakan mamaya sa akyatan. So let's go, let's eat breakfast first before anything else.
Finally guys, narating na rin namin ang aming gustong marating at sa awa ng Panginoon, okay naman po kaming lahat. Mamaya-maya lang po magtatampisaw na kami sa tubig. At dahil guys, may mga kasama akong napaka-addict sa kape, so kailangan naming mag-init ng tubig. Kaya ito ako to the rescue para kumuha ng malinis na tubig guys. At ang galing nila, di ba? Guys for watching. Para po updated kayo sa mga bago pong videos, please like, subscribe, and press the notification bell. Thank you.